Hello guys, welcome back sa ating channel, Lucano Gunner. So, ito na yung project natin guys. Bubuuin natin PCP natin kapalit ng arms core na PCP ko. Ito yung in-order natin kay Sir GCG Airguns o sa YouTube channel niya ay Asteroid PCP. Ito yung budget mill na receiver natin. Receiver na in-order natin na pang tube tank. Hindi pwedeng ano to guys, pang battle tank kasi ano siya makitid lang siya. Kung battle tank ilalagay mo dito, tatama na sa barrel niya. So ito, lagyan na natin ng ng hangin, niligtest natin. So, lagyan natin ng 2,000. Tapos hindi ko alam kung sira yung gauge ng output o yung mismong regulator niya. Kasi nakalagay lang dito sa output, 1,000 lang. Pero 1,800 yung output ng natin, regulator natin. Kaya order ako ng bagong ganito. Hindi pa dumarating. Ito rin yung niya, yung kalabitan niya. Trigger niya. Meron na rin tayong order na barrel. So, 16mm 24 inches na steel barrel, 16mm OD. Ito yung ilalagay natin dito sa project natin. Bali ganyan siya. I-bullpup natin to guys. Kasi maganda sa bullpup yung tube tank. Hammer type. Yun, sige guys. Gawa na tayo ng trigger mechanism niya. Trigger mechanism. Hoy! Pinabulangan nyo! Huwag yung intindi ito, pilipitan dila nito eh. Muna yung gagawin natin bago yung bat. Sige, listen guys. Update ko kayo. Ito na yung nagawa nating trigger guys. Ayan. Trigger na natin. Pull pop natin. Ayan. So, ayan na. Gagawa na tayo ng design ng bat. So, yan. Yan, ganyan. Ganyan yung mechanism niya. Yung ginagawa ko. Yan, sige guys, stay tuned.
Ito yung ano guys, yung bat niya. Ito yung design na gagawin natin na bat. So papatapos na natin guys kay Boss Jansen. Yan, itabayangan nyo guys yung next na step natin. Stay tuned lang. 2 hours later. Seven hours later. Yun, hello. So, welcome back. Natapos na natin yung project natin na rooftop natin. Yung summertime na in-order natin kay GC Airguns. Ito siya. Yung hangar type natin na in-order natin kay GC Airguns. Yun. Shout out sir, ito yung router ko sa yung saver.
May kasamang plenum guys yung in-order natin. So, tapos na natin siyang i-bullpup. Yun. Set up na lang to. Tuning, tsaka scope. Tsaka palalagyan natin ng silencer. Yun. Set up kay Sir GCG Airgun. So, yung budget mill na receiver niya. I-message nyo na lang siya kung gusto nyo umorder ng budget mill. Kaya na lang mag-usap. Yan, siguradong budget mill guys yung ano niya. Yung receiver niya. Mabait naman ito usap. Legit siya guys. Nasubukan ko na kaya sinabi kong legit. Dumating naman yung pinagawa ko sa kanya ito. Natapos na natin siya. Tube top yung ilagay ko. Bago na naman tayong laruan. Tube top na bullpup. Ito, gumawa tayo ng kalabitan. Ayan. Ito yung tornilyo. Yung umahawak sa receiver kakabat. So, yun. Natapos na natin. Ito na. Ito yung bullpup natin na hammer type. Na bagong laruan natin. Pag napagod si Taurus, meron tayong isang gagamitin. Ito. Yun. So, okay guys. May sa next video na naman. So, salamat ulit sa panonood guys sa mga video natin. Yan. Message lang kayo guys kung gusto nyo magpagawa ng ganito. Magpa-convert ng bullpup. So, kahit mga bat, gusto nyo magpagawa ng bat. Message nyo lang ako sa messenger ko. Yan. Nandiyan sa description yung, yung messenger natin. Para sa mga magtatanong. Yan guys. Okay. Sa next video na naman tayo magkita-kita.